Ha, disapprove ka ba sa monetization mo? May copyright strike ka. Pero, nag-aalangan ka kung ma-approve ka for monetization kasi may copyright strike ka. Well, ang video na to ay para sa'yo. Hello mga mamshi, good evening. My name is Julia and welcome to my channel. Kung kayo'y paguhan lang sa channel ko, please subscribe at pinutin ang bell para manotify kayo sa mga susunod kong upload ng videos. Hello! Magandang araw sa inyo. Kayo ba ay nag-a-apply ng monetization pero na-disapprove kayo? Well, ang video na to ay para sa inyo. Kayo ba ay nag-a-under review na pero meron kayong copyright strike at nag-aalangan kayo kung ma-approve ba kayo or ma-disapprove kayo ni YouTube for monetization? Guys, ang video na to ay para sa inyo. O ano? Na-disapprove ka, no? May copyright strike ka. Kaya nandito ka at patuloy nanonood sa video ko. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang monetization at copyright strike. Una, nag-start ako mag-YouTube June 26, 2019. At after 3 weeks, ay nakuha ko na agad ang requirement ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours just in 3 weeks. Yes mga mamshi, 3 weeks agad, nakuha ko na agad ang 1,000 subscribers at 4,000 watch hours na requirement ni YouTube for monetization. After nun, nag-apply ako, nag-under review ako nung July. July siya, nag-under review na ako agad. After 3 days, sad to see guys, na disapprove tayo kasi reuse content daw. Kasi nag-upload kasi ako ng mga videos na galing sa ibang creator or galing sa Facebook at in-upload ko dun sa YouTube ko kaya na-reuse content ako. So, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa guys. After August 23 ay nag-reapply ulit ako. Nagbura ako ng mga videos pero hindi lahat ng videos binura ko. Mga 5 videos lang yata ang binura ko doon. At nag-reapply ako. Ayan mga mamshi, dalawang beses ako nag-reapply kasi nung una na disapprove ako kasi reuse content siya. Tapos after 1 month nag-reapply ulit ako. Sad to see ulit, hindi pa rin ako na-approve kasi repetitious content naman siya. Hindi lang once guys, kundi twice akong na-disapprove ni YouTube for monetization kasi nung una, na-reuse content ako at saka yung pangalawa ay na-repetitious content ako. So, anong ginawa ko? Nagbura ako ng mga videos. Tapos guys, nung binura ko na yung mga videos ko, syempre nababawasan yung watch hours ko doon. At saka guys, isa pang dahilan, kaya nag-aalangan ako kung ipagpatuloy ko pa ba or hindi yung pag-YouTube ko kasi nagka-copyright strike ako guys. Alam mo yon, 2 times kang na-disapprove, nagka-copyright strike ka pa. October 4 yata yun, nagka-copyright strike ako. At saka mga mamshi, 3 months siya bago maalis. October, November, December, January. So, ang nakalagay doon, January 1, 2020 pa mag-expire yung strike ko. Ang sabi nila, pag ma-strike ka daw, mahirapan kang ma-monetize. At saka yun, iniisip ko, mamonetize pa kaya ako neto. Kaya lang guys, gusto ko yung ginagawa ko. Hindi ko naman, syempre lahat naman tayo gustong kumita, pero
mas gusto ko na naipa rin yung kagustuhan ko ng pagpa-vlog kasi gusto ko yung ginagawa ko, nag-i-enjoy ako. Kaya pinagpatuloy ko siya. Bago ako umuwing Bulacan ng Undas, nag-vacation ako, nag-reapply ako. October 23 nag-reapply ako. Tapos guys, ang public watch hours ko noon ay 3,000 mahigit pa lang. Hindi ko pa siya naabot yung 4,000 kasi ang pinagbasihan ko ay yung public videos ko. Tiningnan ko doon, tinotal ko lahat. Hindi ko tiningnan yung nasa Creator Studio ko na nakalagay doon na 58,000 watch hours ko doon kasi combination yon ng watch hours ng private, public, at saka deleted videos mo. So, doon ako nagbase sa public videos ko. Tinotal ko lahat doon. Kulang pa ako ng 500 hours. So, pagbalik ko galing Bulacan, October 2 kami bumalik. So, after November. November 2 kami bumalik dito sa Batangas. Tapos, pagka November 4 ay nakompleto ko yung 4,000 watch hours. Ang watch hours ko nun guys sa public features ko is 4,030 watch hours. Ayun guys, ang inakala ko talaga is baka sa January pa ako ma-aprobahan kasi yung copyright strike ko sa January pa mag-expire. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Ang ginawa ko guys, kinulit ko ng kinulit si YouTube guys. Doon sa Twitter, pinalo ko sila sa Twitter, Team YouTube, at saka nag-tweet ako doon tungkol sa monetization ko. At saka nag-send ako ng feedback doon sa my Creator Studio na nakuha ko na ulit yung 4,000 watch hours. At saka ito na nangyari guys. Hindi ko talaga inaasahan na November 4, nakompleto ko yung watch hours ko ulit. After 2 times ako na disapprove at saka mayroon akong isang copyright strike sa January pa mag-expire, nakompleto ko yung watch hours ko November 4. Then guys, November 7 guys ng umaga, na-approve na po tayo guys. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko kasi hindi ko talaga ina-expect na ma-approve ako kasi yun nga, may strike ako. Kasi nagising ako noon na mga 6, nanonood ako ng YouTube, gamit ko yung accounting jowa ko, tapos doon nakita ko yung video ko. So, tinignan ko lang siya kasi gusto ko rin panoorin yung videos ko. Unang pindot ko guys sa videos ko, nabigla ako guys kasi may ads na siyang lumabas. Hindi ko inaasahan yung kaya napasigaw ako, nabigla yung jowa ko. But ako na sigaw, sabi ko, ay may ads pa, tingin ako ng cellphone. Kinuha ko yung cellphone niya, tsaka tinignan ko ulit, ay may ads na siya. Wala pa naman nag-chat sa akin or nag-email sa akin sa YouTube, wala pa siya. Kaya tinignan ko doon sa my Creator Studio, yung nakalagay doon, enabled na yung monetization ko. Tapos, mga 6:28 ng umaga, nakatanggap ako ng email ni YouTube na pwede na na-monetize na yung channel ko. Yun guys, after July, August, September, October, November. And guys, 5 months na approve na po tayo. Kaya kayo dyan guys na nagsisimula pa lang gaya ko, yung iba na nare-reuse content, na repetitious content or my strike, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi gaya ko, hindi lang ako isang beses na disapprove, kundi dalawang beses. At saka ma-strike pa ako, na-approve ako guys. At saka baka natakot eh, sabi nyo, ay na may copyright strike ako, hindi ako ma-approve, or mahirapan ako ma-approve. Guys, hindi. Kasi gaya ko, na-approve ako. At saka guys, itong tandaan nyo, na yung watch hours nyo, pag nag-delete kayo ng mga videos, kasamang mawawala yung watch hours na yon sa videos na dinelete nyo. Hindi ibig sabihin na doon sa Creator Studio nyo,
malaki yung watch hours nyo, ayun pa rin ang magiging watch hours na pagbabasihan ni YouTube para sa monetization nyo. Kasi yung watch hours na yun ay combination yun ng watch hours nyo ng public videos, private videos, at deleted videos nyo. Ang pagbabasihan ni YouTube ay yung public videos watch hours nyo. Gaya ko, nag-re-apply ako noon, hindi pa kompleto yung watch hours ko, hindi ako na-approve di pa mga 10 days di ba lumaan, hindi. Nung nakompleto ko yung 4,000 watch hours ko ulit sa public videos ko, 2 days lang na-approve ako kahit may strike ako. Kaya kayo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ipagpatuloy nyo ang pag-YouTube. Yun lang guys, i-share ko lang sa inyo yun. Sana may natutunan kayo. Sa mga nagtatanong dyan, kung maa-aprobahan ba kayo kahit ma-strike ako, yes, 100% maa-aprobahan kayo. Thank you so much for watching guys. Kung kayo'y baguhan lang sa channel ko, please subscribe kayo at pindutin niyo yung bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Thank you so much!